Hello, welcome back sa ating channel. Right, that's Shiwa. Bakit ang itim ko? Bakit ang itim ko? Yan, ang itim ko, fest luck ko. So, nandito kami sa labas, it's Sunday, talaga naman. Happy Sunday sa ating lahat. So ngayon, babalikan natin ang mga top abusadong ola na kailangan yung iwasan, talaga naman. This is the part 2 of our vlog na itetchi, kung napanood yung video na yan. So, itutuloy natin kasi may mga nagre-request. Kailan ba yung part 2 na yan? Team Markos at Chuchu, mga ganon. So, ngayon, i-check natin yung mga, di ba, yung mga sumusunod na naman ng mga notorious, mga abusadong ola na kailangan yung iwasan. Talaga. Ang dami-dami actually sa Play Store tsaka App Store, hindi ko na mabilang. So, naluloka na ako, nasusuka na ako sa sobrang dami. May mga nagpapakita na, may mga bagong pangalan na, ano ba yan? So, aside sa pagiging nila, talagang notorious nila, napakalaki, katakot-takot na interest and charges din talaga naman. May mga iba dyan na SEC-registered nga, oo. Tapos may CIC, din sila, accreditation at chuchu. Pero laki-laki naman doon ng interest. Tapos mga fees nila. So, paano ba yun? Di ba loan shark yun? Di ba? Yeah, tignan natin. I-review natin yan. Tignan natin Pigido. Pigido. Kasi last time, sa previous video ko, may mga nagtatanong, bakit daw hindi ko sinama si Pigido? Napakataas ng interest na pumupunta daw sa bahay sa mga hindi nakabayad ng kanilang pagkakachutang. Ano ba yan? So ito, unahin na natin si Pigido Philippines Online Loan. So ito si Pigido Philippines Online dati siyang si RoboCash. Alam niyo naman ang naging history ni RoboCash, talaga naman super duper siya. Na-revoke ni SEC ang kanyang license dahil nga sa may mga illegalities na nagaganap. So anyways, punta tayo dito sa Digido. So nandito tayo sa Play Store. So under siya yung Digido Finance Corp. Okay, so ang sabi dito, 0% interest fee daw siya. Tapos up to 10k ang pwede mong malon. Pero may mga nagsasabi kasi na laki-laki daw ng interest. Tapos talagang lubog na lubog sila sa jutang kasi dahil sa sobrang laki nga ng interest and fees. Tapos ang sinasabi dito sa kanilang Play Store, ang minimum APR or yearly annual percentage is 0% for the first time borrower. Okay? Tapos maximum is 36%. Okay, minimum period is 90 days. Tapos maximum is 180 days. Okay, so ang tanong, kumusta naman ang serbisyo ni Digido? Hindi ko alam kung anong meron sa Digido ngayon kasi since na-revoke ni SEC ang lisensya ng RoboCash at kinancel talaga yung kanyang certificate of operation. Never ko nang try na itong si Digido. Hindi na. Kasi malaki talaga ang interest niya. No RoboCash pa siya. So, I'm not sure dito sa Digido kung same scenario pa rin ang nangyayari. Pero, ang dami kasing nagko-comment na nalalakyan sila. So, super loan sharks daw siya. Okay, so, anyways, mag-comment naman kayo na share kung ano masasabi niyo sa Digido. Next! Ayan, si Kusog Pera VIP. Under siya ni Kusog Pera Lending Inc. Nakakalurkate. Alright, so, never tried ito. Talagang hindi na ako sumubok ng mga ola, pero pangalan pa lang, di ba? Super ola-ola na sila. So, about this app, check natin. So, itong itong offer niya is 91 days to 180 days daw na payment terms. And then, ang credit limit na pwede mong majutang is up to 25,000 pesos. Tapos, interest rate daw niya is 2.5% of the principal. So, itong 2.5% ba to, monthly ba to, or per day? Di ba, hantas naman kung per day yan, 2.5%. Tapos, the highest annual interest rate daw is 55.35% and the fee is interest. Di ba? So, kayo nang humusga kung legit ba ito or loan shark din siya. If you check the reviews, sabi dito, I always pay on time and most even before my due date. However, after paying for my third loan, I suddenly got declined. Why? I badly need the money. And your app is not helping at all. I can't even contact anyone from your customer service. Sabi niya, may mga nagsasabi din dito na since my application has been denied, please delete all my information. I want to delete it in your apps, but there are some problems because I wanna uninstall the app. Kasi
na ano na sila, naloko na sila, na paparalitis baka magamit yung kanilang impormasyon. So kayo na kung sa any comment or pwede nyo i-share dito sa Usog Pera kasi never tried ito. Okay, ang susunod natin is si Peso Ready. O, diba? Ready sa peso. Pangalan pa lang ready na silang maharas. Chari. So Peso Ready Financing Company Incorporated daw. Nakapull talaga yung 0% interest online Peso Ready loan app nila. Diba? So, ang nakalagay dito, may special offer daw sila for new clients or for new jutangeras o 0% rate and no other fees daw. The minimum interest rate is 0% and maximum is 180% guys. So that's 1,000 to 30,000 pesos. And subject to evaluation, the credit term reaches from 90 days to 720 days. Wherein the minimum repayment period is 90 days daw. Okay, so any comments and share about the Peso Ready? Kasi may mga nagsasabi, di ba? Hindi ko lang alam kung sinasadya nyo na talaga mag-jutang sa Peso Ready. Alam nyo naman na ola-ola itong mga itenshi, di ba? So well, sabi dito sa isa sa mga nag-review, I don't know what is meant. It says we could not disburse money to provide disbursement details daw. Meaning I was declined. Why not direct to the point of message? There is no option to delete my account. Please delete my details in your system. Parang auto-decline pa ito. Okay, so next natin si Valley Loan. So ito maraming nagko-comment din kamakailan lamang na si Valley Loan din daw nangaharas. So at saka mataas ang kanilang interest. Ano pa bang aasahan natin dito sa mga abusadong ola, di ba? Kaya nga sila tinawag na abusadong ola kasi nga aside from nangaharas at saka katakot-takot na interest and charges nila talaga nangunguha sila ng informasyon, diba? Hindi safe ang kanilang app, nasa kanila lahat ng kajutan, pokpok. Kaya tigilan niya ang pagjujutang dito. So ano masasabi niyo sa Valley Loan? Please comment and share. So about this app, ang sabi dito, ang loan amount daw niya is 2,000 to 20,000 pesos. Okay, so ang term niya is 91 days, 365 days talaga, o 1 year term. Tapos interest rate niya is highest interest rate is 20%. That's annual ha. Tapos wala daw siyang transaction fee, 0. Tapos ang service fee niya is 0.1% to 0.35%. Totoo ba yan? Sa lahat ng may mga Valley Loan, kumusta? May review din pala ako dito sa Valley Loan. Kung napanood nyo na ang video na itecho, panoorin nyo para na malaman nyo yung mga kung anong nilalaman talaga ng Valley. Diba parang may ingat din. Huwag kayong ma-arte checks. Dami mo dito. So unahin na natin. So susunod natin si Z Peso. So kumakailan lamang talaga naman na raid itong mga ola ni Golden Koi Lending Inc. na diba na kinagalit ng mga kamag-anak ng mga collector ng Golden Koi Lending kasi nga nag-live si Rendon Labrador, diba? So kasi nag-live si Rendon Labrador. So ngayon eto pa rin sila, nag-ooperate pa rin. Na-raid na nga, nag-ooperate pa rin si Z Peso. So nakikita nyo na pa si Z Peso Fintech na ang pangalan kasi nga diba na-raid na siya. Under siya ni Golden Koi Inc. Ito, si Z Peso Tech. So, ayun na nga, i-check nyo. Bakit nag-ooperate pa siya? So, tignan nyo. Okay? So, ayun ang corporate name niya, nakalagay nga dito, Treasure Bowl Fintech Lending Corp, which is, yan yung Golden Koi Lending. I-check nyo sa App Store. Golden Koi nakalagay dun sa App Store. I'm not sure kung ginagawa na naman. So, ito lang. Paiba-iba sila ng corporate name. So, ang kanyang cash loan amount is 2,000 to 20,000 pesos. Tapos, ang loan term is 365 days. May annual interest daw siya na 20%. That's maximum. Wala din siyang transaction. So, hindi siya nanghaharas. Ano masasabi niyo sa 3 peso? O, comment naman kasi nga, ang daming mga text at pananakot ang natatanggap ng kanilang mga binibiktima. So, ito yung mga basahin niyo yung mga screenshot. You can also join our group sa Facebook para malaman yung mga kapokpokan. Mga wala namin nagsishare doon, te. So, ayun na nga, i-check yung mabuti. Ano masasabi niyo sa Z Peso? Mag-ingat kayo ha. Mga viewers natin na huwag mag-install mga ganitetsong ola. Na-raid na to So, kasama siya ni Wow Pera. Okay, so, speaking of Wow Pera,
this is a good segue, diba? O, ito. Susunod natin si Wow Pera, o. Diba? Tignan nyo, Treasurable Fintech Lending Corp. Siya din yan. Oh, no! Sila lang din yan. So, check natin. So, kapatid niya si Z Peso, under din siya ni Golden Coin Lending Inc. na. Talaga naman na na-raid na sa Makati, pero ang nakalagay dito Ortigas Pasig daw siya. Yung corporate address niya. Okay, so si Wow Pera, parang ganun din ang kanyang kalakaran, 2,000 to 20,000 pesos ang kanyang pwedeng pa-due out. Tapos ang term is 91 days tapos hanggang 365 days, just a maximum. Tapos APR or yearly annual percentage rate niya is 20%. Wala din siyang transaction fee. Service fee is 0.1% to 0.35%. So any comment and share naman dito sa Wow Pera na. Alam naman na natin na rate tong mga to, yung Wow Pera, Z Peso. Huwag nyo nang bayaran kasi the more na binabayaran nyo yung mga yan, makakapag-operate ng mga yan. So talagang continuous ang kanilang operation at panghaharas talaga. Babawi yung mga yan, kaya tigil-tigilan nyo kami. So please lang pakianis to, huwag nyo bayaran, mag-change SIM na kayo. Okay, so ang next natin si OLP. Ito, trending sa OLP, nakakaloka. OLP fast approval, so meron na tayong video niyan. So if you want to watch that, please watch kasi himay din natin si OLP na yan. So under siya ni Online Loans Pilipinas, Financing Inc. So super loan share to kasi nga may mga nahaharas kasi may mga hinaharas din itong si OLP. So thinking yung mga reviews na I have loaned this up for several times now. I have not experienced a difficulty when I was enrolling for an account. However, the issue is that they have a high processing fee. For instance, if you loaned 5,000 pesos, you only get 4,450. And that's 550 for processing fee. Diba? Tapos ang taas-taas ng ang i-click lang, ang lit-lit ng principal na pwede mong jutangin. Tapos ganun kalaki yung processing fee. Tapos the interest and the transaction fee are too high and unreasonable. I was promised that I would get discounts if I would be in good standing. However, I've been a good payer for a long time. Sabi ng ganon. Okay. So, check yung mga niya. And panoorin yung video ko na yan kasi nga, hinimay-himay ko ang OLP. So, super loan sharks to. Okay, so anyway, sa lahat ng may mga jutang sa mga ganyang apps, naku, tigil-tigilan nyo na. Mag-uninstall na kayo. Kalimutan nyo na, huwag kayong jumutang, huwag yung takilikin para hindi na sila makapag-operate. Bayaran nyo na lang kung anong nakuha nyo at saka dun sa mga na-raid na, huwag nyo nang bayaran. Mag-change SIM na kayo agad-agad. No. Kita ako pala dito. Sumisigaw na ako. Sana yun. Naging normal na sa akin. Nasumigaw. Tawang-tawat mo. Ang tao pa, nasa park kasi kami. Sisigaw ako dito. Palitan tayo. Okay, anyways. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, guys. And click the notification bell para every time na magkakaroon tayo ng mga ganitong video. Eh, syempre naman, kayo yung unang matatalsik ko. Malapit ang ating giveaway. So, make sure you are a subscriber para, maging qualified kayo sa mga giveaway natin. Alright, thank you so much, guys. And beware and spread awareness. Huwag na kayong magjutang-jutang sa mga abusadong ola, okay? Buyers! Impossible natin. Oh, because we say about it, dumaan na already. That's Hindi ko alam kung